Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ipolito. Taong 1994, General Tino, Nueva Ecija. Noong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 25 anyos itong si Ipolito. Panganay siya sa kanilang magkakapatid, kaya naman kabilang siya sa mga pinagkakatiwalaan ng mga magulang niya pagdating sa paghahanap buhay. Bukod kasi sa may sarili na siyang pag-iisip, responsable rin siyang anak pagdating sa mga trabahong alam niyang nagbibigay ginhawa para sa kanya. Hindi man nakapag-aral si Ipolito, nabiyayaan siya ng maayos na pag-uugali ng kanyang pamilya. Ayon sa kanya, hindi sa lawak ng pinag-aralan nagmumula ang kabutihan ng isang tao, bagkus ay sa nanggagaling ito sa pamilyang kinalakihan nito. Gaano man kahirap ang ginagawa niya, patuloy pa rin siyang nagtsatsaga sa pagbabakasakali na balang araw makakaahon din sila sa hirap. At kung hindi ninyo na itatanong, pangingisda sa mga ilog at pangangaso sa gubat ang kanilang pinagkakaabalahan. Kalimitan nitong ginagawa nilang kalalakihan, gawa ng iyong mga kababaihan sa kanila, nakatuon ang atensyon sa pagsasaka ng palay at iba pang gawaing bahay. Dahil dito, kung kaya't kahit malayo sila sa mga kabayanan, nakakapamuhay pa rin sila ng maayos at malayo sa matinding kahirapan. Dagdag pa niya na, mas mainam na tawagin silang mangmang ng mga tagabayan. Ang importante, hawak nila ang oras nila at hindi sila gaanong nahihirapan sa buhay kahit walang ginagamit na teknolohiya. Ngunit habang tumatagal siya sa ganoong sitwasyon, napagtatanto niya na ayaw niyang manatili sa ganoong buhay. At para magawa ang kanyang mga pangarap, palihim siyang nag-ipon dahil sa pagnanais niyang dumayo ng bayan. Maingat din niyang inalam ang mga karagdagang impormasyon ukol dito para naman kahit papaano hindi siya manibago kapag siya ay nakarating na. Halos 3 taon niya itong pinag-ipunan ng paunti-unti hanggang sa nabuo na niya ang perang kanyang kinakailangan. Kapala pinuno, kaya siya nagkakaroon ng salapi noon ay dahil sa ginagawa nilang pagbebenta ng kopra sa mga manlalakong palaging dumaraan sa mga malalapit na nayon. Alam kasi ng mga ito na maganda ang pananim sa kanila, kaya napipilitan itong sumadya upang makakuha ng pangbenta. Pabor naman yun sa mga kagaya niya, gawa ng naniniwala siyang napakahalaga ng pera. Base kasi sa mga narinig niyang kwento, nalaman niya talaga na likas itong mahalaga pagdating sa mga bayan kung saan nakatira ang napakaraming tao. At dahil sa ganoong rason, kung kaya't naisip niya na mag-ipon. Noong una, iisang bagay lang naman talaga ang rason niya kung bakit gusto niyang pumunta sa bayan. Ngunit habang nagkakaroon siya ng ugnayan sa mga manlalako, unti-unti nitong nababago ang kanyang paniniwala at kaalaman. Hindi naglaon, naimpluwensyahan na rin ito ang kanyang kaisipan ng hindi niya inaasahan. Dumaan pa ang mga araw. Nang mapagtanto niya na sapat na ang kanyang ipon, dito na siya naglakas loob na magpaalam sa tatay niya. Inilahad niya rito na gusto niyang pumunta sa syudad ng Cabanatuan para matingnan kung ano ang estado ng pamumuhay sa lugar na yon. Dagdag pa niya na, kapag narating niya na ito at nakita niya ang mga bagay na gusto niyang makita, uuwi rin naman siya kaagad. Nang marinig yon ng kanyang ama, bakas sa mukha nito ang panlulumo at pagkabigo. Hindi kasi nito sukat akalain na ang kanyang pinakamamahal na anak sa lahat ay may isip na iwan ang sarili nilang pamilya. Ipolito, alam mo naman siguro na mahihirapan ng mga kapatid mo kapag umalis ka. Pero sige, pagbibigyan kita sa gusto mong mangyari. Ang sa akin lang sana, anak, huwag kang magtatagal. Umuwi ka kaagad kapag nakita mo na ang mga bagay na iyong hinahanap. Maraming salamat ho, tay. Pangako, uuwi rin ako kaagad.
At sa pagbalik ko, meron akong dalang sorpresa para sa ating pamilya. Sa ngayon ho, pagtiyagaan niyo na muna ang sitwasyon. Hindi naman ito panghabang buhay eh. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, ramdam niya ang pagmamahal ng kanyang ama sa kabila ng ganoong sitwasyon. Hindi naglaon, nang formal na siyang nakapagpaalam, inihanda na niya ang kanyang mga kagamitan. At sa kasagsagan ng kanyang pag-aayos, dito niya narinig ang kanyang ama na nagpapaliwanag sa kanyang ina. May mga pagtatalo man, kalaunan ay wala na rin itong nagawa, kundi ang pumayag. Akala niya tapos na ang lahat pero nang akmang aalis na siya sa bahay nila, inabisuhan siya ng kanyang ama na bukas na umalis. Bukod kasi sa meron pa silang pupuntahan, may mga bagay pa itong ibibigay sa kanya bilang proteksyon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na siya nakatutol pa. Ang inisip na lang niya, mas mainam na sumunod sa kanyang ama upang wala rin yung masabi sa kanya. Pagsapit naman ng gabi, habang naghahanda ng matulog ang kanyang mga kapatid, palihim siya nitong ginising sa kanyang silid. Paglabas naman niya ng kwarto, bumungad yun sa kanya na nakasuot ng salakot habang hawak-hawak ang sulo na hindi pa nito nasisindihan. "Tay, saan ho kayo pupunta?" "Basta anak, sumunod ka na lang. Bilis-bilisan mo. Bago pa mapansin ng nanay mo na nakaalis na tayo." Dahil sa sinabi nito, hindi na rin siya umimik. Paglabas nila ng bahay, mabilis nilang tinahak ang daan hanggang sa marating na nila ang hangganan ng nayon. Ayon sa kanya, madalas silang pumupunta sa lugar na yon kapag patungo sila ng gubat. Aminado rin siya na wala na roong nakatira, kaya naman yung ginawa ng tatay niya, medyo nakapagtataka na talaga. Ngunit sa kabila nito, patuloy pa rin siyang nagtiwala sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na hinding-hindi siya nito ipapahamak. Hindi naglaon. Pagdating naman nila sa pusod ng gubat, bigla itong tumigil sa paglalakad matapos nitong masilayan ang malaking puno ng balete. Mula sa malayo parang ordinaryo lang ang punong yon. Ngunit habang papalapit na sila, dito niya na unti-unting napapansin ang mga itim na dagtang tumutulo sa bawat sanga nito. Hindi pangkaraniwan para sa puno na may mga tumutulong ganoong likido, kaya naman naging mapagmasid siya hanggang sa makalapit na silang dalawa. Ilang metro ang layo mula sa kinaroroonan ng puno, may nakita siyang mga rebulto ng tao sa may bandang ugat nito. Akala niya, literal na rebulto lang ang bagay na yon, pero nang maitanong niya na ito sa tatay niya, dito niya nalaman na dati pala yung mga tao. At kaya sila nagkaganon ay dahil sa sumpang ibinibigay ng dagta ng puno. Dagdag pa nito na ang punong kasalukuyan nilang nakikita ay ang punong kakambal ng Adarna. Ito ang kumukuha sa lahat ng sumpang tinataglay ng ibon hanggang sa hindi naglaon, nataglay na rin ito ang kaparehas na abilidad. Yun nga lang, binubuo ng masamang enerhiya ang puno, kaya naman ang mga taong nalalapatan ng dagta nito ay literal na hindi na maibabalik sa mundo. Pagkarinig naman niya sa kanyang ama, hindi niya maiwasang magtanong, gawa ng wala siyang maisip na rason kung bakit sila pumunta sa ganoong kapanganib na lugar. Ngunit imbis na seryosohin ito ang kanyang tanong, napangiti lang naman yun habang sumasagot sa kanya ng, "Dahil kukunin natin ang bagay na matagal ko nang itinago rito. Maghintay ka rito, Ippolito. Wag na wag mo akong susundan anuman ang makita mo." Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman yung naglakad papalapit sa puno ng balete. Siya naman noon, naiwang nakatayo, maiging pinagmamasdan ang lahat ng kilos na gagawin ng kanyang ama. Bagaman wala siya gaanong naiintindihan sa ibig nitong ipahiwatig,
hindi niya maipagkakailang nag-aalala siya para sa kaligtasan nito. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakita niya ang tatay niya na kasywal na hinahawakan ang dagta ng puno, sabay pasok ng kamay nito sa isang butas. Mula roon, dahan-dahan itong sinilat ng tatay niya hanggang sa parang may nakuha na ito mula sa loob ng puno. Paghila naman ito pabalik, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang pagkalagas ng maraming dahon sa puno. Wala siyang ideya kung paano ito nangyari, ngunit napansin niya na parang may bumangga ditong malaking nilalang mula sa likuran nitong bahagi. Maya-maya pa, bumungad ang kanyang ama na mabilis na naglalakad papalapit sa kinaroroonan niya. Paglapit naman ito, agad nitong binuksan ang kaliwa nitong palad kasabay ng pagbungad sa kanya ng isang batong kulay pula. Kahit punong-puno yun ng dagta, agad niyang napansin ang tila bang napakakinis nitong balat. Panay na rin ang pagliwanag nito hanggang sa marinig niya na magsalita ang kanyang ama. Ipulito, upang masigurong babalik ka rito, ipapaubaya ko sa iyo ang batong nagbibigay buhay sa aking katawan. Hindi ito dapat malipasan ng isang buwan sa kamay ng iba, kaya bumalik ka bago sumapit ang kabilugan ng buwan. Tandaan mo anak, kapag nabigo ka, ang kamatayan ko ang magiging kapalit. Ililigtas ka ng batong yan mula sa mga panganib, kaya kampante na ako ngayon na magawa mo ang mga bagay na hinahangad mo. Mag-iingat ka anak, mangungulila ako sa iyo. Wika ng tatay niya habang nanlulumo ang mga mata. Kahit kapansin-pansin ang mga problema nitong namumutawi, hindi yun gaanong nagpakita ng kahinaan sa kanya hanggang sa tuluyan na itong lamunin ng sumpa ng dagta. Sa isang kisap mata, bumungad sa kanya ang bato nitong figura. Pagsilay naman niya rito, gustong-gusto niya na itong pagalingin, pero kapag dinidikit niya ang bato, parang wala itong bisa sa katawan ng kanyang ama. Ang mas nakakapagtaka pa, unti-unting namatay ang mismong liwanag nito. Bagaman wala siyang ideya sa mga nangyayari, pinili niyang sundin ang nais ng kanyang ama. Litong-lito man, nagtiwala siya sa mga kataga na narinig niya mula rito. Pagbalik niya sa kanilang tahanan, matyaga niyang hinintay ang pagsapit ng 4:00 ng madaling araw. Nang medyo lumiwanag na sa labas ng bahay, dali-dali naman siyang lumakad nang hindi nagpapaalam sa kanyang ina't mga kapatid. Mahirap man ito para sa kanya. Alam niya na sa mga sandaling yon, ang misyon niya ang importante sa lahat ng bagay. Ilang oras ang lumipas, napakalayo na niya sa kanilang lugar. Habang tumatagal ang kanyang pag-usad, may mga bagay na siya noong napapansing nakakapanibago sa katawan niya. Bukod kasi sa hindi siya madaling mapagod, pakiramdam niya napakagaan ang katawan niya. Wala rin siyang bigat na nararamdaman mula sa kanyang mga bagahe, kaya naman hindi niya na naisipan noon ang magpahinga. 2 araw na dire-diretso sa paglalakad itong si Ipulito hanggang sa marating na niya ang syudad. Isipin niyo na lang kung ilang milya ang tinahak niya sa loob ng 2 araw na yon. Dagdag pa niya na, kung mga ordinaryong tao ang tatahak ng mga dinaanan niya, hindi malabong abutin ng 1 linggo sa paglalakbay patungong kabanatuan. Hindi lang kasi mahabang baybayin ang kailangang isaalang-alang, bagkus pati na rin ang kanyang mga gamit na halos hindi bumaba sa 20 kilo ang bigat. Nang marating niya ang entrada ng bayan, halos maglulundag na siya noon sa tuwa. Malayo pa lang kasi, ramdam na niya na marami roong nakatira. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapasok niya na ito, bumungad sa kanya ang hindi mabilang na mga kabahayan. Hindi rin mahulugan ng karayom ang mga daan, gawa ng papasapit na noon ng bisperas ng pista. Subalit di pa man siya tumatagal sa lugar, may mga napansin na siyang taong pawang kakaiba sa mga ordinaryo. Ayon sa kanya,
Ramdam niyang nagbabalat kayulang ang mga ito. Gawa ng may mga pagkakataong napapansin niya ang mga nilalang na yon na kumukunot ang balat sa muka. Bumabalik lang yun sa normal kapag minamasahe nila o hindi naman kaya'y hinihila papaitaas. Ramdam din niyang nakikibagay lang ito sa mga tao, kaya naman yung atensyon niya noon nakatuon lang sa mga ito. 3 araw yung pinag-aralan ni Ippolito hanggang sa napansin na ng mga nilalang ang ginagawa niya. Pagsapit ng ika-4 na araw, dito na siya kinumpronta ng mga ito. Naganap ito pagsapit ng hapon sa lugar kung saan siya nagpapalipas ng gabi. Pagsilay niya sa mga nilalang, kalmado naman siyang humarap. Pilit siya noong nagmaang-maangan sa kanyang mga nalalaman, ngunit hindi yun bumenta sa panig ng mga nilalang. Nang marinig naman niya ang sinabi ng mga ito ukol sa kanyang pinaggagawa, dito na siya napilitang tumahimik. Walang sabi-sabi, matapang niya itong sinagot ng prangka upang iparamdam sa mga ito na hindi siya natatakot sa pangkat nila. Dagdag pa niya na wala naman siyang interes sa mga ito at kaya lang naman niya ito ginawa ay dahil sa kanyang kuryosidad na malaman ang totoo sa likod ng kanilang pagbabalat kayo. Akala niya isa na yung matibay na batayan para tantanan siya ng mga nilalang, pero mas lalo lang nitong pinalala ang sitwasyon. Bago rin siya iwan ng mga nilalang na yon, muli siya nitong pinaalalahanan ukol sa panganib na pwede niyang makaharap sa sandaling mapansin pa nila ang ginagawa niyang pagmamasid sa lahi nila. Nang marinig naman yon ni Ippolito, matapang naman siya roong sumagot ng, "At bakit naman? Ano bang espesyal sa lahi ninyo? Bakit ganyan na lang ang pag-iingat nyo kahit wala naman akong ginagawa? Ay, bahala kayo. Basta ako pumunta rito para gawin ang mga nais ko." Pagkasambit niya ng mga katagang ito, agad naman siyang tumalikod. Pakiramdam niya kasi nakakasuko ng kausap ang mga nilalang, kaya naman imbis na ipagpatuloy pa nila ang kanilang mga bangayan, pinili na lamang niyang umiwas. Ngunit nang masipat naman ng mga ito ang kanyang ginawa, bigla naman siyang hinawakan ng nilalang nakaharap niya. Paglapat ng palad nito sa kanyang balikat, agad naman siyang napahinto, kasabay ng dahan-dahan niyang paghawak ng mahigpit mula sa batong ipinahiram ng kanyang ama. At sa hindi malamang dahilan, nagkaroon siya ng lakas ng loob para magwika rito ng, "Alisin mo ang kamay mo kung ayaw mong maging bato." Ngunit nang marinig ito ng nilalang, mas lalo pang humigpit ang pagkakahawak nito hanggang sa dito na nito napansin ang paninigas ng kanyang mga daliri. Dahil sa pangyayari, agad niya yung inalis sa balikat ni Ippolito, ngunit sa kasamaang palad, huli na ang lahat para rito. Bago pa man kasi makapagsalita ang nilalang na yon, mabilis na itong kumalat sa kanyang katawan hanggang sa mapasukan na rin ito ng putik bago tuluyang maging estatwa. Pagsilay naman ng mga kasamahan nito sa mga nangyari, agad naman yung napatras habang bakas sa kanilang mga muka ang matinding takot at pag-aalala. Nang mapansin niya naging akto ng mga ito, minabuti naman niyang wag na yung gaanong pansinin. Maging siya man kasi, aminado siya na hindi niya alam kung ano ang nangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas, tahimik nang umalis ang mga aswang. Bagaman may matinding galit ito sa kanya, wala itong nagawa kundi ang lubayan muna siya pansamantala. Hindi naman siya noon umaasa na ito na ang huli nilang pagkikita, kaya naman habang nasa bayan siya, naging maingat na rin siya sa mga kilos niya. Ang iniisip niya kasi noong mga oras na yon, na baka sa susunod nilang pagkikita, hindi niya na magamit ang ganoong abilidad. Maya-maya pa, nang makalayo na ang mga ito sa kanya, napabuntong hininga lang naman siya habang nakatitig sa rebultong naroon sa kanyang harapan. Di nagtagal, may mga dumagsang tao sa kinaroroonan niya na animoy nagtatanong ukol sa presyo ng rebultong nilikha niya. Nang marinig naman ito ni Ippolito,
Agad niyang inilahad sa mga ito ang presyo na kanyang naiisip. Napagtanto niya kasi na pwede niya pala itong mapagkakitaan para mabili ang mga gamit na kanyang kinakailangan. Dumaan pa ang mga araw, nakatuon ang kanyang wisyo sa pamimili. Karamihan dito ang mga damit at pagkaing alam niya na magugustuhan ng kanyang mga kapatid. Hindi nagtagal, pagtungtong naman ng bisperas ng pista, umaga pa lang napakaraming tao na ang dumagsa sa bayan. Marami na ring mga manlalakong naglilibot doon ng kung ano-anong mga gamit at pagkain. Noong una, tuwang-tuwa pa siyang masilayan ng mga ito. Pero pagsapit ng hapon, dito na dahan-dahang nag-iba ang simoy ng hangin. Maliban kasi sa presensya ng mga aswang na nakaaway niya, may mga dumating ding mga nilalang na pawang malapit sa mga ito. Ano man yon, naniniwala siyang may malakas itong kargang daladala. Dahil sa pangyayari, agad siyang bumalik sa kanyang tinutuluyan para mag-alsa balutan. Balak niya na noong umalis ng mas maaga para sana makaiwas, pero nang akmang papalabas na siya sa entrada nito, doon niya nakita ang grupo ng mga nilalang na kasalukuyang nagbabantay. Lahat ng pumapasok at lumalabas dumaraan sa kanila. Kaya naisip niya noon na malabong makalabas siya ng syudad ng hindi napapasabak sa away. At dahil sa nataong marami ang dumaraan, nagdesisyon siyang bumalik sa sentro upang makaiwas sa malaking eskandalo. Ang nasa isip niya kasi noon, paniguradong siya ang mapapasama sa mga tao dahil kumpara sa mga ito, siya ang mukhang dayo. Alam din niya na wala siyang laban sa mga ito, lalo na kapag naglabas na yon ng mga kasinungalingang sasang-ayunan ng kanilang mga kasamahan. Dahil sa ganoong sitwasyon, hindi niya maipagkakaila na sumasang-ayon ng panahon sa mga kalaban niya. Peligroso man ang ginawa niya, pinili niyang dumikit sa karamihan sa pagbabaka sakaling ito ang kanyang magiging pananggalang. Nagtanong-tanong na rin siya sa mga taong nakakasalamuha niya sa lugar sa pagbabaka sakaling may makilala siyang albularyo. Ngunit sa kasamaang palad, wala kahit isa ang nakapagturo sa kanya. Ayon sa mga ito, matagal nang walang nakatirang albularyo sa syudad. Karamihan kasi sa mga ito, matatagpuan mo sa mga lugar na hindi gaanong matao. Dagdag pa ng kanyang mga nakausap na isa rin sa mga rason kung bakit kumonti ang bilang ng mga tao ay dahil sa pag-unlad ng teknolohiya at panahon. Matapos naman yung marinig ni Ippolito, napagtanto niya na wala pa siyang mahihinga ng tulong sa lugar. At sa madaling sabi, sarili niya lang ang kanyang maaasahan. Nakakabahala man ito para sa kanya, pinili niyang magtiwala sa abilidad na ibinigay ng tatay niya. Alam niya na makakauwi siya ng ligtas at alam din niya na ito ang susi niya upang makalayo siya sa matinding panganib na pwede niyang makaharap. Ilang oras pa ang lumipas, tumungtong na nga ang dapit hapon. Hindi pa man gaanong kalaliman ng gabi, kapansin-pansin na ang mga taong nagkakasiyahan sa paligid. Marami na rin ang naroon sa liwasan, naghihintay ng mga palabas na gagawin ng kanilang mga kakilala. Dahil dito, imbis na pumuslit itong si Ippolito, pinili niyang sumama sa agos ng maraming tao. Gagawin niya ito hanggang sa sumapit ang umaga para makaiwas sa panganib na dulot ng mga kalaban niya. Ang kaso lang, habang lumalalim ang gabi, tila bang dumarami na rin ang mga aswang na nakabantay sa paligid. Kapansin-pansin din ang pagsikumpulan ng mga ito sa plaza, kaya naman imbis na magtagal pa sa lugar, minabuti niyang pumunta sa simbahan na kanyang tinutuluyan. Naisip niya kasi na mas mainam ng kalabanin niya ang mga ito sa lugar na yon, gawa ng wala roong gaanong tao sa mga oras na yon. Ang tanging naroroon lang din, yung paring nanunungkulan dito at yung mga tagasunod nitong nagpapanatili sa kaayusan ng simbahan. Pagkaraan pa ng ilang minuto,
Itino niya ang kanyang oras sa pag-ahasa ng dala niyang kutsilyo. Ito ang malimit niyang ginagamit kapag sila ay nangangaso, kaya naman sigurado siya na tanging yun lamang ang armas na masasandalan niya. Hindi nagtagal, pagramdam niya sa grupo ng mga nilalang, agad niyang itinigil ang kanyang ginagawa. Nanatili na rin siya noong nakatayo sa gilid ng simbahan, maiging pinakikiramdaman ng buong paligid. Maya-maya pa, pagsilay naman niya sa mga ito, agad naman siyang natahimik. Nakatayo lang siya noon ng tuwid, matyagang naghihintay sa pagdating ng kanyang mga kalaban. Paglapit naman ng mga ito sa kanya, agad naman niya itong tinanong ukol sa kung ano ang pakay ng mga ito. Mariin din niyang inilahad na nakahanda siya sa kahit na anong binabalak ng mga kaharap niya. Dahil sa kanyang wika na may halong pagbabanta, hindi maiwasang magalit ng mga ito sa kanya. Ipinadaan nila ito sa pag-aangil habang nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig. Nang masipat naman niya ang inasal ng mga ito, hindi na siya nagdalawang isip na magpakitang gilas. Walang sabi-sabi, agad niyang sinunggaba ng mga aswang na nasa kanyang harapan habang pasimple itong inuundaya ng saksak. Nasa kanang palad na din niya noon ang batong ibinigay sa kanya ng tatay niya upang masigurong dadaloy ang abilidad nito sa talim ng kanyang sandata. At kagaya ng inaasahan, lahat ng mga nilalang na nasusugatan ng punyal, mabilis na sumusuka ng putik. Sa sandaling nasa ganoon na itong estado, wala nang paraan pa para mapigilan ang nalalapit nilang kamatayan. Dahil sa pangyayaring yon, naging bihilante ang mga nilalang. Hindi nila minaliit itong si Ippolito, kaya naman kahit alam nilang wala itong karga sa katawan, sabay-sabay silang nagpalit anyo. At sa isang iglap, dito niya nasilayan ang tunay na wangis ng mga aswang sa kabanatuan. Paglalarawan niya rito, parang sa mga paniki ang mukha nito. Meron din itong mahabang braso, tapos patuwad ito kung tumakbo. Bagaman wala itong mga pakpak, napakatataas lumundag ng mga nilalang na yon. Palagi rin itong umuungol kapag sila'y kumikilos at ang pangunahing armas nito ay ang kanilang mga matatalas na kuko at pangil. Hindi rin masukat ang kanilang mga lakas, ngunit para sa kanya, baliwala ang lahat ng yon. Nasisiguro niya kasing hindi ito makakalapit sa kanya, kaya ang mga lakas nila ay baliwala kung iisipin. At sa pagpapatuloy ng kanyang pakikipaglaban, 3 na sa mga nilalang ang nagawa niyang rebulto. Lahat ito biktima ng sumpa na kumapit na sa kanyang punyal. Dahil dito, panay naman ang pagdistansya ng mga nilalang. Nababahala rin kasi itong hawakan ni Sagpangin siya sa kadahilan ng mataas ang posibilidad na dumadaloy din sa kanyang balat ang sumpa ng kanyang karga. Nang mapagtanto naman niya ang ganoong kilos ng mga aswang, dito na siya nagwika ng mahinahon. Upang mawala ang pagdududa ng mga ito, inamin niya na totoo ang mga iniisip nila. Dagdag pa niya na dahil sa kakayahan ng kanyang karga, walang kapasidad ang mga ito na mahawakan siya. At ang tangi nilang magagawa, tumakbo at lumayo sa kanya. Nang marinig naman yon ng mga nilalang, galit na galit naman itong umatungal. Bagaman nasindak na ang lahat, meron pa ring naglakas loob na sumugod sa kanya. Pagsilay naman niya sa mga ito, napangisi lang naman siya, gawa ng basang-basa na niya ang galaw ng mga ito. Sa kanilang pagbubuno, napakadali na lamang para sa kanya na ilagan at kontrahin ang kanilang mga pag-atake. Pag-atras naman ng dalawa, dito niya na nahawakan ng naiwang isa. Yakap-yakap yon ang bisig niya, habang nakatutok dito ang hawak niyang punyal. Huwag ka nang gumalaw. Sa oras na makitaan kita ng hindi tama, susunod ka sa mga nauna. Gusto mo ba yon? Isipin mo ang iyong mga maiiwan. Bulong na wika niya sa nilalang.
Pagkasambit niya ng mga kataga, agad naman niya yung sinugatan, sabay wika rito ng, "Kapag nakapatay ka ng isa sa iyong mga kasama, hindi ko itutuloy ang sumpa na ngayoy kalat na sa iyong katawan. Humayo ka at mamili ka, kung buhay mo o buhay ng mga kadugo mo." Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi na ito nagdalawang isip na sumugod. At sa isang iglap, buong lakas itong nakipagbuno sa kanyang mga kasamahan. Upang masiguro ng nilalang ang sarili nitong kaligtasan, pumatay ito ng 2 sa mga kalahi niya. Inakala kasi nitong may isang salita si Ippolito, pero nagkamali siya. Dahil pagkatapos niya itong gawin, binitawan na rin ni Ippolito ang sumpa na namumutawi sa loob ng katawan nito. Dahil sa nangyari, agad yung sumuka ng dugo hanggang sa unti-unti nang manigas ang buo nitong katawan. Dala ng takot ng nilalang, nagpumilit itong tumakbo papalayo, ngunit bago pa man siya makalabas, tuluyan na itong naging rebulto. Matapos naman yung masilaya ng mga natitirang kasama nito, hindi na ito nagdalawang isip pa na tumakas. Literal na nabahag ang buntot ng mga nilalang, kaya naman hindi niya na ito pinag-aksayahan ng oras. At magmula noong nangyari ang bagay na yun, naging matiwasay na ang kanyang pananatili hanggang sa dumating ang araw ng kanyang pag-uwi. 2 araw bago sumapit ang ikaunang buwan niya sa bayan, kasalukuyan na siya noong naghihintay sa gubat. Tumira siya noon malapit sa rebulto ng kanyang ama upang masigurong maliligtas niya ito sa tamang panahon. At kagaya ng napag-usapan nila, pagsapit ng unang gabi ng kabilugan ng buwan, muling tinanggap ng batong katawan nito ang ipinahiram nitong karga sa kanya. Matapos nun, bumalik na sa normal ang anyo nito. Pagsilay naman ito sa kanya, nakangiti naman itong yumakap habang nagwiwika ng, "Alam ko talagang hindi mo ako bibiguin. Maraming salamat, anak ko." Matapos ang mga pangyayaring yun, umuwi na silang 2. Inilahad nila sa kanilang pamilya na magkasama silang pumunta sa lugar ng kabanatuan. At para hindi rin yun makaramdam ng galit, ibinigay nila sa mga ito ang dala-dala niyang pasalubong. Wala mang ideya ang kanyang pamilya ukol sa totoong nangyari. Para kay Ippolito, ang mga kaganapang yon ay ang nakatulong sa kanya para baguhin ang kanyang pananaw sa mundo. Magpahanggang sa ngayon, nananatili pa ring malakas at palaisipan para sa kanya kung ano ba talaga ang kabuuang abilidad ng bato ng Adarna.